pasmod kayang dagiti ko. Aray, may pasmod kayang dito'y bangering. Ay, Mare! Ay, si kamot kayang, Mare. Dumanong ka. Apay, Mare. Ay, lobat di cellphone ko, Mare. Ako na mo lang ang lobat eh. Dumanong ka. Ha? May kagaling ko, di ba mo yun eh? Well, Mare. Kasi di ako ki magmalpas mi bitin. Basit lang yung hawan. Kumpara dagito it. Kinantamati ko. Nag-face mask ako magit nagtapok dagiti kwani oh. Pagkulat ay balutan niya. Alam mo kay mamo. Ikaw bulinaw. Ay, taga-bulingaw damot lagayan. Dagiti ako kupra. Nagpenti kontrata ko kung ibalayin eh. Ating kwarto mo dato. Kwarto dati, may isang anak ko, Mare. Ate nga. Dito ito'y kwarto ti kwa, dagiti bisbisitan to. Ay, wow! Dito ni di kwarto, Mare. Ano, saklat na ditan, ada tiles na. Ah? Kasi arday ta, Mare, kwarto day ta. Ay, kwarto? Kita nag-social. Kwarto, ada pa iti, kusina na. Ako, sa balin sa ako na. Boarding sa ako dati na may amo. Ay, tayo natin kusina si kanina nag-queue. Sa bali pa di kusina dyan. Sa bali pa yung Kinartaman na, kasi nag-queue tayo sa Jessica Kumari. Data, dati bibig ko dati, pamare, ta interlock dati, kulay ti bibig ko dati. Kulay na. Talaga pa, favorite mo ti kulay, black na. Haan min mare min talaga nga isulang siguro ti naituding nga para kanyak dayjay nga kulay. Isun siguro ti kulay ko ngay bagbagatag nga haan brown na kasi. May mano binangalan mo to. Alakit mano dati nga kwa, di taman pagtungtungan ruwar mare baka nung mangiti nga taga-obra sika. May katiwa. Parang ta. Ito tani agtungtong ta dito. Dito tarwar agtungtong marikit na rigat ti kwa. Inta jay latakwan kupon. Sini ta dad electric pan. Nagpudot mare. Nagmay matilukan yun eh. Kwa pa lang data mare dati usarin tay barumi dayta. Oh, Diyos ko, napagturo na bala kumari. Agtugaw. Dito ka ni mare kit madi kanono akin kan ligid ti kwa. Apay nagpo naman. Dapat akin nang kadnawan kanong akin balay tapos Makasama ato kumari tang tungtong pagsak. Nagmay ti balay yo. Mano nagastos yun dita? Palakit kurang-kurang mga kon mare 12. Wow! Milyon. Ay, ako ang 12,000. Milyon amare data nga kadaktil na. Minum ang mari. Minum ka, mare? Talagang nga nabambanlo. Putpututin ka mare. Nag-arkila ng tricycle. Tao mo yulogan ko. Nilako ko. Ay, kaso dyan. Sukatan tanto data pa nag-arkilamon amare. Mano ka di? 150. Ano, 150 laing mo't kayam to pay agbayad ita 500 iti may isang ohms. Dagangin na kumari. Tagiging masa mo. Nabasa maat yun eh. Ano nga, imas ibagbagam. Pag uri ka man tapunasan ta Hindi data kumata pag Christmas ko natin. ay, face mask mo, dahi tamare, kunak no rigis. Oh my God, ang Christmas. Sinagpudo talaga. Kasi ka kumata tan may manda madinabasa. Nakapabayin kit ko sika. Nagpindas mo tabado, puro marmol lagi ti komsege pati bado. Kagangay kas tamare takwan. Bagtanyam ta bumaba ng kalat. Haan mi, tapos si kami, tapos tayo bumakbak ng mat ngay bagbagam mare. Sakto may lumluma ka utang ni. Kapukan niyan. Ano nga ro dahi tamare? Adik ko kumari, listante, o di majigal bangay, las ngin nalam. Ala. Kailan ko nagatindog. Asin kung kunanamit mare. Ang anay kabila dyan, siyempre dagay kasali amin di dagay pakanik pa dagay sa uhan niya. Aya. Permit kinadaktilan ko talagang dati ba kumari, nes-stress sakit to. Yung sana nila kay ko. Kailangan may butikwa. Si kwarta ka. Agad ne. Di nalam ako ni galba ko ni nagdaktil pa yung udim di galba si ka. Mano pa yung kulli kompit 250,000. Kasi mano lang tinaitid mo. Aguri ka mare. Mano lang Apay kasano naging 250 kit 205 mo tinakalista ne. Ay, ang gaya, nakapoy pinagkikita. Ay, talaga si kamari. Kas lakos ko si tinaksa. Kumari talaga nakuha na nakamali ang ganito.
Ayan. Ang nervyos ang amin tanan nabayag ating nga kwan. Pag subli-subli na kung kuntagin ka, di ka bang kunta. Haan ka nga pag subli-sublin, Mare, ta talaga nga. Dati cellphone ko gamin nga may isa. Na perdi, sulat usarit di. Diyan yung ti cellphone ko amin, 16. Iso nga, dagi 15, nakadulin pa laing. So, ikatinta tati 5,000 eh. Kano, Ay, agyaman Amare. Pinakataw-tawar mo tayo. Nagtabako taman sika. Bari mabayaran ng katang. Wala, kagyaman Amare. Tinetid mo lang ko 40,000. Haan. Naman 48 idi. Ala? DJ na udi nga panangyawat ko ken ka idi kadom tay balasang mo. Hindi ako mali ta dati kwatong. Hindi nag-aapan. Nabda. Wait lang karod. Cut. Duwen ang cut ko. Wala adi pa. Kuha na aja yung pinagbabalasang, ano? Sorry ko yung kuha. Tika ani. Anong di action man? Taka ani ruar ba. Ate Jiris. Ay taka nita no madi daw makita. Maligidan kami di camera. Ito nga rod, Ay behind the scene. nalabod yan. Ah sige go. Gura na, di action man, kata yung balasang. Ayun, tid na yikwa. Balance. Sige, go. Iyawat ko yung balasang mo idi Mare. Han takit neng. 40,000 neng. Tinetid mo lang. Baka di pinagkita ngamin kada ngamin ugid na tanik. Kasla 48. 48 takwa adati kwa na idi dijay 8,000 dati ingtid na ni dati ing bayad damot lang kanyak idi dati ing paunada iso ing nayon 20 40 iso ing paunakin ka saludsudi mi ti balasang mo gamin Amare Ata 40,000 na inyaw na kanya. ni api kasi nga Mare 40,000 laing inyawat na Hello naneng. Mano yung tid mo ko di kuha, yung tid ko mare kaya yung paunanan di galba. Ha? 40? 48,000 ti bagbagam. Sige. 40 ka na kumari. 48 ingtid ko idi Mare 40 ka na tintid mo. basta ti matanda anak 48 Pagulbudi na kami nga duwa. among dati nga sigarilyo Mare Diyos ko, ataman ko na at iti pangikikat ko iti nervyos ko dagita ibagbagam ta pagbali ni mamot nga 40 dati 48 nga ingtid kon 40,000 talaga, tinitin mo nga talaga. Ito dapat balance mo 160. ka Guri ka ano ibagak nagrigat ko isegwe di agungit si ka nagrigat isegwe guri ka Agungit kan guri ka katik di face mask ko nga gungitak wait lang Alam mo, face mask mo natin, at bang face mask mo pa. guri ka Hindi nang bakal na ulo kayo, bull. Nakapis-pas ka kami. go di ka gligit Action. Nagray, nagpudot Mare. 48,000 tingtid ko kunak edi Marehan nga ang 40,000. 40. Nya nakagulgulo ka kami no ngamin agbayad ka Mare. rin sa at kumari ta nakapapaw ta balance mo din nagdakkel pa ni. Miyerkules edi ingtid ko di 40 Mare. Ay ko 48 kunak kuma. Kitan ko sa bali pa ngayon babay 40,000. Sige malangin 48 latan. Net. Taga Wow, jacket. Nagpilas tabalay mo nila kabit mo di galbang ingat dapat mapagpakalaman tabalay ko lang tadagita. adi nga galbang og kumari ko mabaing ka mo basit ako mayon. Ayun gaya Mare, ang taon na pigpig saan ti agsarita takwa mangigdagita gub obra si ka kababa Hindi ka mga aming kumari. Handa mo ngayon utang ko dagita pinagpapaobrak si ka. Si ka mga nakaangato data ko ampo di Wala damo kaming ko. pagpungpung tutin Mare. Na 48 ko nak 48. Sige, ato na balance mo ni 160. Alak tatan, talagang hangka makunta nga pulos. Alaw may kuntulay danon mo tin ake. Ana ti tungtongan ta pay lang dit intuno pay la Sabado ana pay la aldaw ta Lunes.
Kailangan dato nga kwarta, kailangan tat ng kwarta dato. Awan niya titungtungan ta nga agad-agad nga bayadak day tamare. Kumusta da kita 4% kin ka? Kumari, agbay nga ubas kin nabaybayagin. Adda ba in kumari ngim do kita kasta nga ubrain nyo nga. Apo, kita ay mamit. Apo, hindi umay ka di kway, hindi umay ka di pwesto. Ibang nga bayada makadomingo, mano nga bulanin. Malmalpas ta balay yung pa, di ka pa, at tiles mo ko sa balay pa nag-alam ne, at lang balance mo nga 160 din pa may din. Apo, di ka tatagaris ka na kata. Ay, kumadi Basta itid kung tulad tatunukuan sa badong. Kumari ka talagang kailangan tikwarta ka. At ito di may isang obreros ko nito. Ikom talaga, isakripisyon talaga, talagang bayad ka, kapapaw datan. Ala nga rod, umay kung ito itid tunubigatin mare. Badi ano, bigat manen? Tunubigatak nga umay. Sige, cut mo. Apay. Ito no, bigat ko, so bila manen. Ayaw mo ipayag, ibalibag mo ang kalistaan. Ha? Ibalibag mo ang kalistaan, mo ipayag ng bigat na bayadan. Kasi ano, bro, ina nga. Ade, Ang agong to dito, wala na. Kinina. kastalatan ni O. Ano nga pag nervous? Kastalatan ni ura uray ti bigat. Awan ti sir mo kasarasarita no bigat ko na bigat karon tapos kig pagkanta tapos ki siya to no adda kanto pala. Madinsamit. Uray man ko na tapos barsaking kan. Ngin umadayo Ang ka. na, Barsaking ka. ang babay mo ko na. Alam ko rin ka na punnon sa. Aguri ka man. Ang babain mo ukininam. Anya ta kunam ko na. Ay, bigat. Wow. Alang orod mare to no bigat latan ana. Bigat manin ako, Mari. Wen, Subli Mari. na no bigat. Wen, Mari. Nagadung akwag, papanak. Insingit ko lang dato ita di ka makungkontak. Dati ti listaak ana. Won, data ti listaam, basta no bigat. Basta no Wen, bigat. Mari. Ni Bigat ah. ni ata listaan. Ay, nakarigri. Data. Han ata akwa. Ah. Ganakta baka bagam tong ang listaan ng Oh, sige nga rod mare. Oh, babay na. Ni. Aguri ka man mare anya data kunam. Ang babay mo kumare. Si katawan babain na. Si katawan babain na. Umay ka ditoy, umay ka ditoy. Ang babay mo. Umay ka ditoy, umay ka ditoy. Umay ka ditoy. Ang ginawa.